guys, may problema. Ayaw mga mare-tare. Kailan ka ba matatapos ito? Ito po ang ating mini sewing machine and handy stitch sewing machine. As you can see, both are well and safely packed. The delivery was quite fast as well. Unahin muna natin ang mini sewing machine. Ganito po ang itsura niya and actually ready to use na siya. Of course, may kasama na siyang manual for the instruction. Kasama din po ang pedal at plug. At may bonus ding extra tools kasi diba nga sabi ko kanina, ready to use na siya. So, ipa-plug mo na lang and that's it. Pwede nang magtahi. So, ganito siya. Okay? Ready to use na talaga. Kahit yung tela, nandyan na talaga yan siya. So, dahil excited kami i-try, eto, tinry na namin. Just make sure na yung plug nasa baba and yung para sa pedal ay yung sa taas. So, ganito siya. Okay. Kita nyo, yan. Yan yung para sa pedal. And nasa taas siya, dapat. So, ayan. Naka-set up na siya and ready to use na talaga. Okay? Sige. So, ganyan po siya kadaling gamitin. Nakaka-amaze lang po talaga. So, after nitong telang to, tinry din namin agad siya sa nabili namin tela na para sa kumot. Ayan. Yan, di ba po? Napakaganda po ng stitches niya. And sobrang dali lang po talaga siyang gamitin. Nakaka-amaze. Meron din pong other option if ayaw mong through pedal. Just press this button and you're all set. Okay, try natin. So, eto na yung kumot na natapos namin tahiin in just a few minutes. Napakaganda pa rin yung kanyang stitches. At kusa din kasi siyang naglalak. So, here is our handy stitch handheld sewing machine. So, just like the first one, it comes with a manual, free bobbins, and other necessary tools. Unfortunately, wala siyang free batteries. So, unlike the first one, we can't use it immediately. So, we had to purchase batteries pa for this. After inserting those batteries, just like the first one, ready to use na din siya. Ganito po ang itsura niya. So, pwede nyo nang itry agad. Bakit ang hirap gamitin nito? Oh no! Ayaw pa rin guys, may problema. Ayaw mga mare-tare. Kaya yun na, doon na tayo makapagsalita kung alin ang dapat bilhin. Yun. At try natin yung dalawa. Ayan. Balik na naman. Tingnan nyo guys. Ito Diyan kayo mahihirapan. Kaya mas piling-pili ko yung isa na malaki. Okay na guys. Ang iingay nyo, kaya nag-store mo na. Kailan ka ba matatapos ito? Chua ako dito. Statue pala. Nag-reverse ko naman. Ano mo na, lapit mo na.
So for our final and honest judgment, of course, you heard it right. This one is way better than the other one. For less than 300 pesos po, I think this is really worth buying kasi napaka-convenient niya to use and really effective.